Yung buntag mga tiyo o mga tiya karon gabi una magluto tao sardinas with miswa soup. Muna siya atong panihapon mo na mga ingredients ay miswa, ay pichay, then carrots o sayote, o ang simple pinaka-basic ang sibuyas o ang ahos. Karon ganun pabukal ako og init ko og kanang kaldero. Akong pauga ngayon. Siyempre, hindi pwede kung walay mantika. Init na kayo, wala itong mantika. Dayon, hindi kainit sa mantika, siyempre. Ito din ko ng atong sibuyas o ang atong ahos. Nalutuon po, umupo na ito sibuyas, kaya ma-brown ang ahos. Gamay ra kayo good for 5 portions na siya. Ngayon kami sa balay. Marami ang musudan. Very budget and simple na kuha ni siya. Pagkaon. Dili na kinahanglan nga mo palit ka og lamian nga pagkaon para healthy kini siya kay isda man yan nasa vegetable. Nasa ka ng miswa bali siya ang kuan carbohydrates nato ani siya. Kung mag-diet ka pwede ra kini imong kaon kini kuan lang di na mo kaon og rice kay kompleto naman yan may rice may fish may vegetable. Pero kinaluto ng sayote na kung kuan ako sa isi magsidiyot o na nito sa butangan o sardinas. Ito bukang sardinas kinahanglan madugmok na siya so aron lami siya man okay. Ano yun, nasunod na, laman na siya sa panahon. At ito na siya butangan o kanang kuhan. Wait, Kamal! Tubig. Tubig estimito na to. Kanasang dili sa gayo lasaw. Nang sakto-sakto lang ang kuhan ganaghanon sa tubig. Hindi ko man butang og tubig ay mo nang timplahan og kuan bisag asin lang og black pepper ug na ya tabunan ato pabukalon dali ra siya no to bukal na atong ilonod atong miswa nya kung kayo na nimo sa permi aron ang kanang miswa gyud maga bungkag ba hindi siya magkuan hindi siya mag tibok inana mo sa kayo no. Ya, kinanglan sa mo sa nang estimate kon isa nimo ay sorry i-overcook ang kanang miswa wala na kay mapugnit kung ma-overcook kung na siya harin. Okay, sorry yun guys nga buko gamay kay susula pag may maayo sa mga sakit. O karon na luto na atong sardines with miswa soup. Salamat sa pagtanaw, palig subscribe o notify sa notification bell.